Ang problema, look. Pagpasok ko dito, guys, ito na yung ginawa ni Tami, look. Good morning, Philippines! Good morning, little boy. Good morning, guys. Ano na oras? I think it's 6 o'clock na. Where is Misty? Hello, Misty. Hi, Misty. Good morning. Good morning. Good morning. Anyway, so good morning po. Nag-breakfast ako, guys. Alam niyo ba kung ano yung binreakfast ko? Spanish bread. Yung binili namin ni Lloydie kahapon. Ang sarap ng Spanish bread, pero naparami ata. Kasi, kahapon kasi, pagka-uwi ko dito, kain ako ng bread, pandikuko, ang sarap. Kumpya. Hello! Naparami yung kain ko ng, bread. Nakakaloka. Hindi ko matapos yung dalawang Spanish bread ko. Kailangan ko lang maglinis ng bahay, guys. Yeah. And maglaba din ako. Tapos na akong nag-vacuum sa buong first floor. Ay, nakakapagod mag-vacuum, guys. Lalo't vacuum mo lahat ng area. Hindi muna tayo maliligo, guys, kasi alam niyo yung gagawin ko muna is sa yard. Mag-yard work muna tayo. Yard work muna tayo. Pasensya na, guys, ha. Matuwad, baliskad kayo dyan. Hanap tayo ng pang-yard work. Actually, dalawa to nilabhan ko yung isa. Panglabas, pangtrabaho sa labas talaga. And, alam nyo ba kung ano yung, yan, kapag mag-ready ito, yellow. Naalala nyo to, every time na mag-cut ako ng grass. Nanonood ako ng nakakatawa. Anyway, so, andun si Tami sa front yard, back porch pala. May dalawa kasing vacuum, yung vacuum na ginagamit ko. And then, dalawa yon. Ang isa, pagbili ni Bianan, si Bianan, binigay, inano yung dealer, yung parang sinabi na, oh, meron kaming isa, half price, pero pala sira. So, it's been years na talaga, sira siya. So, hindi nagagamit. So, ngayon, tinitignan ni Tami. I have to recheck the weather forecast kasi alam nyo na, baka may maginaw na naman na panahon. Oh, guys, I told you, it's been not working for years. So ngayon, it works and the wire goes in. That goes upstairs. Okay. This one, I can put this upstairs. Oh my God, Dude. It's been years na hindi siya gumana. Ito nung TV namin, sobrang lakas. Nakipag-contest talaga ako sa TV every time dito sa bahay. Makipag-contest ako. And I've been uploading video this morning. Hindi nagwo-work. Kina-cancel ko na't lahat-lahat kasi hindi talaga magwo-work. Hindi ko alam kung bakit, anong nangyari. Hindi ko na lang ito i-upload. Ay! Kasi para man itong sira itong computer ko. Parang may something talaga. I'm so happy with my lime, guys. Kasi tumubo talaga siya, guys. I don't know kung napapansinin niyo, guys. Look. Diba? Lumalaki siya konti. Tumutubo. Oh, yung panahon is sobrang ganda. Alam nyo, guys, since nag-garden ako ngayon, alam nyo kung ano yung ginawa ko? Mostly takes my time. Yung labas-pasok ng yung mga halaman ko.
Labas, pasok, labas, pasok, labas, pasok. So, yun yung ginawa ko. Sabi ko, sometimes natawa na lang ako sa sarili ko. Sabi ko, ano ba itong ginagawa ko sa buhay ko, ha? And nakalimutan ko pala na may laundry pala ako dito. Yung laundry. Kalimutan kong may laundry pala ako. Masisira ito siya, guys, kapag i-ano ko siya sa dryer. Ito siya. Baso ko pa to maging infant battalion. Maging infant ang size. Buti na lang meron tayong ano dito, look. Diyan ilalagay yung mga anek. Kayo, guys. Ilagay ko kayo dyan. Ang saya, oy, kapag malinis yung sahig, nasasayahan ako tumitingin, walang mga abubot na mga buhok. So, yung binili pala namin ni Tami na lupa, dala-dala ko kahapon sa pag-grocery namin ni Lloydie doon sa Asian store. Andun pala siya. Dito pala siya sa likuran. Sa likuran randang. Dala-dala ko pala to. Anyway, so ngayon, ang gagawin ko is ilagay ko to sila sa labas. Okay? So ngayon, dito tayo sa labas. Ang gagawin ko, ang i-transfer ko is yung strawberry dito. Dalawa. Kasi dalawa ito. And then, hindi na lang ako magsasalita, guys. Ano na lang, time-lapse na lang natin itong video. We ain't perfect, no. It's a work in progress. Good things go slow. I'm no saint. Falling, you pick me up again. Yung strawberry ko is sobrang cute, look. Nilagyan ko ng material para hindi siya para talagang yung bunga niya is masaya, look. Nilagyan ko ng material. Dito ko siya nilagay, guys, look. And ito wala pang bunga. Yeah, wala pa siyang bunga. Yan. And then I think ilagay ko to siya. Madali lang itong mapalid eh. Tignan natin, ha. I-try natin siya ilagay doon sa lalagyan niya. Just feel like maybe I could lose them with you. Sinking in and I guess I kinda like that. For the first time you really got my back. Know your habits, I got them too. Just feel like maybe I could lose them with you. Lose them with you. Lose them with you. Just feel like maybe I could lose them with you. Itanim natin itong tomato dito. Ito siya. Dito ko siya itanim. Nilagyan ko ito ng ng extra na soil dito na lugar. Yan, meron na tayong maliit na dito ko siya ilagay, guys. Ang problema, look. Grabe yung bato. Pero tutubo man ito kahit may mga bato, hindi lang yung malaking bato. Ito, itanim natin to. Ito siya.
Ito naman na atsal. Pero ano to sa yung mataas na atsal. Let's see kung mabubuhay ba to sila. Sana tutubo kayo ha. Huwag kayong magpakamatay. Ay nako. Magpakamatay na rin ako. Huwag sana kayo magpakamatay. Mga dudong. Yun. Yun, meron na tayong tomato at saka ano, yeah. Dito ko siya. Okay guys. Ito Things yung are broken on it. Like when they fixed that for Mom, they broke the glass. okay. So dito guys, ito po mag-ano guys. Fertilizer guys. Ito. Ayan. Dito. Ayan, ito. Hopefully yung kita ninyo. Ito. Okay. So ngayon, dyan siya, diba? So ngayon, ganunin lang siya ng kaunti. Ganunin. Yung parang, yan. And then, tubigan. Strawberries right here. Oh, what are those? Tomato and long paper. Where you going? Oh, yeah. You see your ring alert yesterday? Huh? You get your ring alert yesterday? You don't even check them. Why? About a coyote roaming around. Really? So, ito na siya guys. Yung tomato natin at saka yung string beans. Oh, no, string beans. Yan siya. Okay na yan dyan. Mabubuhay na yan. Hopefully. Yung, ano guys, yung lettuce ni Tami na pinutol ko at saka inano ito. Itanim ko to. Look. Tumubo na kasi. Kalat guys, kalat. So ngayon, ano na ako problema kung saan ko to ilagay. Zucchini po ito guys. Problemado kung saan ko to itanim. Tami have music, so time lapse tayo kasi nagpa-music si Tami.
pagpasok ko dito, guys, ito na yung ginawa ni Tami, look. Move everything. The table, you make it smaller. This is the real look of the table, guys.